palit, ayan. Chicken lang, patatas, onion, garlic or sibuyas, bawang, o chicken breast, kahit sarap sana pag chicken wings or legs, kaya lang so nilang itlog, bilik, pamintang goat, and cloves, and soy sauce, vinegar. Wala kaming lang vinegar, so outsider binigyan kung sugar or syrup. Gusto lang ganito dahil wala kaming sugar. So, isa na yung aking Kakain po natin pasas. Ito ng aking bawang. Ito na natin guys. Hotdog. Ito din ito. Ito natin ang golden bun. Ito din ang aking black pepper. Bilis ng plus. Ito ng adobo. Pinaalan niya. Pinakan naman. Pangkain na natin ang ating ganyan na lang ating suka. Una din ang katap na gawin na ang ating portion. Kaya natin ang ating patatas. Ganyan natin ang ating boiled egg. Then, chili. Ayan ang ating adobo.